Dagupan City PNP naman po opisyal nang idineklara bilang Type C City Police Office. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Isang makasaysayang hakbang ang naitala kahapon matapos i-anunsyo ang opisyal na pag-upgrade ng Dagupan PNP bilang Type C City Police Office. Ipinahayag ito sa isang pagpupulong na dinaluhan ng mga opisyal mula sa rehiyon, lalawigan ng Pangasinan at lungsod ng Dagupan. Ang upgrade ay naaprubahan sa bisa ng isang resolusyon ng NAPOLCOM bilang tugon sa pangangailangan ng mas matatag na puwersa ng pulisya sa lungsod ng Dagupan. Sa ilalim ng bagong klasifikasyon, madaragdagan ang pondo, kagamitan at bilang ng tauhan ng kapulisan pati na rin ang mas direktang koordinasyon sa Police Regional Office. Layo naman nito ang mas mabilis at mahusay na pagpapatupad ng batas at pagbibigay ng katiwasihan sa mamamayan. Patunay umano ito na sa pagtutulungan ng pamahalaan, kapulisan at mamamayan, mas tumitibay ang panata na protektahan at paglingkuran ang bawat Dagupenyo. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.